Alright guys, ngayon ay magpapagas tayo. Ipupultang ko to dahil uuwi kami ng Bicol. Kasama ko si Leia. Yan, may back ride ako. Mag-aalas 6 na ng madaling araw. Nandito na kami sa San Pedro, Laguna. Malayo-layo yung babiyahe namin, kaya ride safe sa amin. Tapos ito yung gamit ko, Rider 150. Mahal ng gas, 62 pesos. Full tank, premium. Sakto mo kaya 250. Alright, unang full tank natin 250 pesos. Yung isang full tank 62.20 yung gas per liter. So yan, ride safe sa amin mga bro. Malayo-layo yung biyahe, kaya doble ingat yung gagawin namin. Alright mga bro, gabi pa naman at wala kayong masyadong makikita. Maya maya na lang. So magbabalik ako kapag may araw na. Alright guys, nandito lang kami sa Quezon Province. Ayan. So dire-diretso na to, wala nang traffic. Yan, umagahan kami dito na sa Candelaria, Quezon. Maya maya magpapahinga lang kami ng kaunti. Babiyahe na naman kami. Ayan, nandito na kami sa Lucena. Ayan, magpapagas kami dito. Ang premium dito na gasolina 55.60 lang. Ayan, mura ng 7 pesos. So dito na lang ako magpa full tank. Second full tank ko to. Sakto mo lang. Ayan, okay na yan. Alright, pangalawang pagpagas. ₱195, 55.60 pesos per liter yung premium. Ayan. So dire-diretso na naman to. Pakita tayo ng zigzag road dito sa Atimonan, Quezon. Alright. So ito, maraming tumatambay na rin dito.
Yan. Ito yung Bumaka Seaside. So, dyan kami kakain sa una-unahan lang. Ay. Dito kami nanananghalian kapag uuwi kami ng Bicol at babalik ng Manila. So maganda dito yung kainan kasi presko. Ayan. Alright guys, dito na kami kakain sa Bumaka Seaside to. Ayan. Tapos kumuha na kami ng makakain. Sinigang na tuna saka hiniling. Ayan. Ayan, nagubad na ako ng damit kasi sobrang init. Ayan. Nag-order agad ako. Ayan, kain tayo. Dito guys, masarap yung mga ulam nila, kaya mapapakain ka talaga ng marami. Kaya dito na kayo magtanghalian or kumain kapag magbabiyahe kayo. Dito na kayo mag-stop over. So let's go guys. Tuloy na kami mga bro. Kaya nakapagpahinga na rin kami. Yung kasama ko nakatulog. Nakapagpahinga ng maayos. Kaya ito, dire-diretso na. Tumuloy. Ayun na yung biyahe namin. Kahit magpulan. Alright guys, ito inabutan kami ng ulan. Ayan, sobrang ulan. Magkakapote na lang kami. Grabe. So, hintay muna naming umupa para makapagkapote kami. Makuha namin dun sa motor namin. Sobrang lakas ng ulan. Alright guys, nandito na tayo sa Calawag. Kaya yun, malapit-lapit na tayo. Ganda na ng daan dito mga bro. Yung tulay dito tapos na.
gas station mga brad, mauubusan tayo ng gas. Wag naman sana. Alright guys, kala ko hindi aabot yung gas ko, so empty na. Pero ito, malapit na yung gas station, makakapagpagas na tayo. Kala ko hindi aabot eh. Ayan, Petron. Magkano kaya ang ano dito? Pang tatlo na to. Pang tatlong full tank. Premium kuya, full tank. Magkano? 58. Kala ko hindi aabot eh. Malayo po pagitan. Doon sa ano, crossing Santa Elena. Kaya po, wala dito, malayo pagitan. Layo. 2 bars. Kala ko kakapusin eh. Ayan, punong-puno. Abot na to. Alright guys, another 250 full tank. Pangatlong gas ko na to. Dito na sa Tagkawayan, Quezon. Ayan, umabot yung pangalawang gas ko dito. So yung takbuhan ko, nag-iisang daan ako. Salamat. So magkano na? 500, 700. So yung gas ko ano na, 695 pesos na yung nagagastos ko. Ayan, nagbablog tayo. Tara, bye bye. Namamanid na yung kamay ko. Alright, 2:40 PM na ng hapon. So pakpak na naman. Guys, sa Libmanan, Camarines Sur. Malapit na kami sa aming destination. At alas 4 na ng hapon. Time check tayo. Yan, dito ko lang tatapusin itong vlog na to. So maraming salamat sa panonood. At kung wala
sa aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe. Mo na rin yung notification bell para updated ka sa lalabas ng bagong video. Ayan. Konting taste na lang, nandun na kami sa aming destination. So, maraming salamat sa panonood. Ciao!